Ang pag-aaralan natin ay breaking the curse of the law in your life. Kailangan yung mga sumpa sa buhay natin, sumpa ng kautusan, ay kailangan masira, mawasak sa ating buhay. We need to break that curse of the law in our life. Amen. So titingnan natin ang salita ng Diyos sa Galatians chapter 3 verse 13 and 14. Christ has redeemed us from the curse of the law, being made a curse for us, for it is written, cursed is everyone that hangeth on a tree. Verse 14, that the blessing of Abraham might come on the Gentiles through Jesus Christ, that we might receive the promise of the Spirit through faith. Sa Tagalog, babasahin po natin sa Tagalog, sa sumpa ng kautusan ay tinubos tayo ni Kristo, na naging sumpa sa ganang atin, sapagkat nasusulat, sinusumpa ang bawat binibitay sa punong kahoy, upang sa mga hintil ay dumating ang pagpapala ni Abraham na nakay Kristo Jesus, upang sa pamamagitan ng pananampalataya ay tanggapin natin ang pangako ng Espiritu. So dito natin makikita na ang sumpa ay nasa kautusan or law. The curse is in the law. Sabi ng banal na kasulatan, tinubos tayo sa sumpa ng kautusan. Okay? Titingnan natin yung sumpa ng kautusan para makita natin kung ano yung dapat natin wasakin, sirain sa buhay natin. Kasi kahit tayo mananampalataya, kahit sinasabi ng salita ng Diyos na tayo'y tinubos na. Tayo'y tinubos na. Christ has redeemed us from the curse of the law. Nung siya'y napako sa cross ng Kalbaryo, hindi ibig sabihin na automatic na yung curse na yon ay nawala na sa mga taong mananampalataya. Kung hindi mo alam how to break that curse, ay pwedeng kikilos ang mga sumpa na yon sa buhay ng isang mananampalataya. Because kailangan natin makita talaga na tayo'y tinubos na. We need faith. Bago masira ang mga sumpang yon, we need faith. Kailangan sampalatayanan natin yung specific na dapat natin sampalatayanan. So, pag titingnan natin yung curse of the law, yung sumpa ng kautusan, ay makikita natin sa Genesis, yung unang sumpa or kautusan na dahilan kung bakit nakapasok yung sumpa sa buhay ng tao dito sa mundo ay sa Genesis. Genesis chapter 2, verse 16 and 17. Umpisahan natin sa Genesis. Ito yung law in the Garden of Eden. Ito yung unang law na ibinigay ng Diyos sa tao na dahilan kung bakit nakapasok ang sumpa sa buhay ng tao sa mundong ito. Because Adam and Eve, sila ay hindi sumunod sa law in the Garden of Eden. Kaya nakapasok ang curse of the law sa mundong ito. Ang unang law na makikita natin ay sa Genesis chapter 2 verse 16 and 17 sa Genesis. This is the first law na ibinigay ng Diyos sa mundo. Okay, verse 16. At iniutos ng Panginoong Diyos sa lalaki na sinabi,
sa lahat ng punong kahoy sa halamanan ay makakakain ka na may kalayaan. Sa verse 17, datapwat sa kahoy ng pagkakilala ng mabuti at masama ay huwag kang kakain, sabagkat sa araw na ikaw ay kumain niyaon ay walang pagsalang mamamatay ka. That is the law. Paano natin makikita na yun ay kautusan ng Diyos, law of God sa Garden of Eden? Mayroon siyang sinabi na do's and don'ts, or thou shall not. Yun ang sinasabi niyang huwag mong gagawin or huwag mong kakainin. So yun ang thou shall not sa Garden of Eden. Kaya doon natin makita na mayroon palang law, kautusan na ibinigay ng Diyos sa Garden of Eden, na dito nagsimula ang curse nang dinayulate ni Adan ang law na ito. Titingnan natin sa Genesis chapter 3. Kung natin makikita yung curse sa Garden of Eden. Genesis chapter 3 verse 14 to 19. Nang kumain sina Adan at Eva sa buha ng kahoy, the tree of knowledge of good and evil, ay ito yung nangyari sa kanila. Basahin natin. At sinabi ng Panginoong Diyos sa ahas, sapagkat ginawa mo ito, ay sumpain ka ng higit sa lahat ng hayop at ng higit sa bawat ganid sa parang. Ang iyong tiyan ang ilalakad mo. Yun ang sumpa sa ahas or kay Satanas. At alabok ang iyong kakainin sa lahat ng mga araw ng iyong buhay. Nakikita nyo? Yung ahas ay sinumpa ng Diyos. Kaya yung ahas, pag lumalakad, sa tiyan. Amen? That's the picture of the curse sa Diablo. Si Satan was cursed forever. Yung mga demonyo, si Satanas at lahat ng mga demonyo, ay sila'y sinumpa ng Diyos magpakailanman or forever and ever. Wala na silang kaligtasan sa sumpa na yon. Kaya lahat ng mga demonyo ay curse. Kasi sinumpa sila ng Diyos, kaya si Satanas ay curse. Yung mga espiritu ay curse. Kaya pag pumasok sa buhay ng tao, sino man sa mga espiritong yon ay nagdadala sila ng sumpa sa buhay ng tao. Because lahat ng spirit of demons ay curse here on earth. Kaya pagkakapasok sila, ang dinadala nila sakit, karamdaman, poverty, defeated life, kasalanan. Kasi sila ay sumpa na gumagala sa mundong ito. Kaya we need to break that curse of the law in our lives para hindi sila makakilos, hindi sila makapenetrate sa buhay natin. You need to understand that. Pag hindi nyo alam ito, kahit kayo'y believer, nakakapasok ang sumpa sa buhay nyo. So you need to know how to break that curse in your life. So yun ang sumpa. Verse 15. At papagaalitin ko ikaw at ng babae. At ang iyong binhi at ang kanyang binhi. Ito ang dudurog ng iyong ulo at ikaw ang dudurog ng kanyang sakong. Ano yung sakong? Heel. Okay? Yun ang sinabi ng Diyos sa binhi ng babae at binhi ni Satanas, magkalaban yan forever.
Amen? Kaya ang kaaway natin number 1 si Satanas. Pero sino yung binhi ng babae? Yan ay si Jesus. Siya ang dumurog sa ulo ng binhi ng ahas at saka yung ahas. Sa verse 16, sinabi niya sa babae, pararamihin kong lubha ang iyong kalumbayan at ang iyong paglilihi. Yon. Yun din ang sumpa sa babae. Sa English, unto the woman he said, I will greatly multiply thy sorrow and thy conception, kalumbayan at ang iyong paglilihi. Manganganak kang may kahirapan. Yun ay curse. Titingnan ninyo, kahit mananampalataya, nahihirapan sila sa panganganak. That is curse. Kailangan nila yung cesarean. That is curse. So kailangan, we need to break that curse in our lives. Doon natin makikita na hindi lahat ng mananampalataya ay sinira or winasak nila ang curse sa kanilang buhay. Why? Bakit nakakakilos si Satanas? Bakit nakakakilos yung sorrow at ang kahirapan sa mga anak ng babae? Tingnan natin, pag naglilihi yung babae, sila'y nahihirapan. Kung ano-ano mga bagay na ayaw nila at gusto nilang kainin, na kahit wala, yun ay curse. So if you are believer, sana kayang-kaya mo yan. Dapat wasakin mo yan. Kasi doon tayo tinubos ni Kristo eh. Ano ba yung curse? Verse 17, at kay Adan, sino yung mga isinumpa? Una, yung ahas, the devil. Number 2, yung babae. Number 3, si Adan na naman. At kay Adan ay sinabi, sapagkat iyong dininig ang tinig ng iyong asawa at kumain ka ng bunga ng punong kahoy na aking iniutos sa iyo, na sinabi, huwag kang kakain niyaon, sumpain ang lupa. Ano naman ang sumpa kay Adan? Ang sinumpa ng Diyos ay ang lupa, hindi directly na si Adan. Ang sinumpa ng Diyos ay ang lupa. Kaya curse is in this earth today. May curse sa lupang ito sa ngayon. So kailangan mamuhay ka sa blessing of God. Pag hindi mo alam yung blessing of God, the curse here on earth ay pwedeng kikilos sa mga trabaho mo, sa buhay mo. Kaya sabi niya dito, ulitin na lang natin, at kay Adam ay sinabi, sapagkat iyong dininig ang tinig ng iyong asawa at kumain ka ng bunga ng punong kahoy na aking iniutos sa iyo na sinabi, huwag kang kakain niyaon, sumpain ang lupa dahil sa iyo. Kaya pag ikaw nagtatrabaho, parang walang bunga yung trabaho mo, yun ay sumpa. That is curse. You need to break it. Hallelujah. Okay. Sumpain ang lupa dahil sa iyo. Kakain ka sa kanya sa pamamagitan ng iyong pagpapagal sa lahat ng mga araw ng iyong buhay. Okay? Sa English, curse is the ground for thy sake. Sa last part, in sorrow shall thou eat of it all the days of thy life. In sorrow. Pag ikaw ay nabubuhay dito na may painful toil, yung painful toil, ikaw nagtatrabaho na may kalumbayan at talagang ikaw ay maghirap sa pagtatrabaho para ikaw ay kakain, that is curse. Na-break ba talaga yan sa buhay natin?
Yes, in Christ. Pero sa buhay natin, kailan makita natin na pag tayo nagtatrabaho, tayo talaga'y pinagpapala ng Diyos. Kailan makita nyo yan? Na yung buhay natin dapat magaan lang. Hindi tayo parang kalabaw sa pagtatrabaho. Pag ikaw parang kalabaw, pinapawisan palagi, naku, that's curse. Sa verse 18, ang isisibol niyaon sa iyo ay mga tinik at mga dawag, thorns and thistles. And thou shalt eat the herb of the field. Yun ang tumubo nang sila'y nagkasala sa law in the Garden of Eden. Dati walang thorn and thistles. Pero nang nagkasalang tao, tumubo yung mga thorn and thistles. That is curse. Okay? Spiritual and literal na thorn ay curse. Okay? Sa verse 19, sa pawis ng iyong mukha ay kakain ka ng tinapay. O, titingnan nyo ito. Hanggang sa ikaw ay mauwi sa lupa o hanggang sa ikaw ay mamatay. Sapagkat diyan ka kinuha, sapagkat ikaw ay alabok at sa alabok ka uuwi. In the sweat of thy face shall thou eat bread, till thou return unto the ground, for out of it was thou taken. Yan ang sabi niya. Kaya curse pala yung ikaw nagtatrabaho na parang kalabaw, na talagang ikaw ay papawisan para ikaw ay mabuhay. That is curse. Sana pag tayo mananampalataya, hindi ganun ang buhay natin. Kaya we need to break it. Sa aking buhay bilang mananampalataya noon, nung hindi ko pa alam, talaga ang mga salita ng Diyos na ito, ganyan din ang aking buhay. Talagang kahit ako'y born again, nabaptize ng Holy Spirit, nagtatangs, pero ang buhay ko talagang mahirap. Kahit sa material na bagay, wala talaga. Ilang taon yun sa aking buhay. Maybe prinasis ako ng Panginoon. Pero, nang napag-aaralan ko how to break that curse in my life, doon ko nakita ang pagkilos ng pagpapala ng Diyos na nasa akin in Christ. Kaya yun ang mga sumpa sa Garden of Eden. That's the law. In the Garden of Eden, yun ang unang dahilan kung bakit nakapasok ang sumpa sa buhay natin because of the sin of Adam. Violation of Adam. Sa law na yan. Another law sa Bible, ito yung law of Israel, law of the Jew. Ito yung law sa Deuteronomy chapter 28 verse 15 hanggang 68. This is so very long. Kaya hindi na natin basahin lahat yan. Kinasify ko na lang kung ano yung sumpa dito. Ang sumpa dito sa Deuteronomy chapter 28 verse 15 to 68, number 1 is spiritual death. Ganon din sa Garden of Eden. Pag kayo kakain sa bunga ng kahoy, you will surely die. Pag hindi kayo susunod sa kautusan ni Moses, you will be consumed. Kayong lahat ay mamamatay. Okay? So may death. So spiritual death and even physical death sa law of Moses. So, death is curse. Amen. Okay. So, lalong-lalo na yung spiritual death. Yung pagka-hiwalay natin sa Diyos, spiritually, that is curse. Lahat ng mga spirit na nahiwalay sa Diyos, under curse.
So you need to break that as a born-again believer. Because tayo na'y tinubos ng ating Panginoon. Number 2, na curse of the law of Moses ay ito yung sinasabi ng defeated life. Ito yung defeated life. Pag ikaw ay makipagdigma, matatalo ka. So pag defeated life, yung ay tatalunin ni Satan. Yung buhay mo, matatalo sa pakikipaglaban. Defeated. Hindi ka victorious. Ang taong nasa sumpa, hindi siya magiging victorious or prosperous sa kanyang buhay. Lagi siyang natatalo. Lagi siyang tatalunin ng kaaway. So defeated life is curse. Kasi yung pinagpala, prosperous, matagumpay. Amen? So that's number 2. Number 3 ay sickness and diseases. Mga sakit at karamdaman. Lahat ng mga sakit at karamdaman ay curse. Oh, tingnan nyo. Di ba mananampalataya tayo? Na-break ba sa ating buhay yung mga sickness and diseases? Yes, in Christ, but we need to know. You need to experience the reality of freedom. Wala na ba talagang sakit at karamdaman? O minsan, yung mga Kristiyano, sila yung mga maraming sakit. Ibig sabihin, hindi mo pa talaga alam na you are free from that sickness and diseases. Kaya ito yung tinuturo ko. Kung talagang nakita mo na ikaw ay tinubos sa sumpa, dapat makita mo na yung mga sakit at karamdaman ay matatalo sa buhay mo. You need to break it. Last, na nakita ko dito ay curse of poverty. Karukhaan. Poverty is a curse. Oh. Makikita niyo na kahit magtanim sila, ang kanilang ani ay kakaunti. Ang kanilang pagkain ay kakaunti. Makikita mo yung poverty, the curse of the law of Moses. At ganun din sa Garden of Eden. So you need to break that curse of poverty. Curse of death, defeated life, amen, sickness and diseases, Satan, because si Satanas at ang mga demonyo, sila ay mga espiritu na sinumpa ng Diyos. At sila rin ay curse or sumpa na espiritu. Kaya dapat hindi sila makakilos sa buhay natin. Okay, so may 4 na bagay na dapat natin makita how to break this curse. Number 1. How to break this curse of the law in your life. Number 1, by faith in the finished work of Jesus on the cross. Number 1, sa pamamagitan ng pananampalataya sa ginawa ni Kristo sa cross sa iyong buhay. Balikan natin yung Galatia. Kailangan mag-take note kayo dito. At kailangan paulit-ulit ninyong pag-aralan. Alam nyo, pag pakinggan mo kahit 10 beses, pag wala kang revelation, still, the Word of God ay hindi kikilos sa buhay mo kahit ilang beses mong napakinggan. Magiging makapangyarihan lang ang salita ng Diyos kung magkakaroon ka ng revelation by faith na ito'y tunay at totoo sa iyong buhay. Kaya kailangan ninyong makita. Okay, ulitin natin. By faith in the finished work of Jesus, dito tayo magkakaroon ng freedom from that curse.
o dito natin mawawasak, masisira ang curse sa ating buhay if we believe, if we have faith in the finished work of Jesus on that cross. Hallelujah. Nakikinig ba tayo? Amen. Praise God. Verse 13, sa sumpa ng kautusan ay tinubos tayo ni Kristo. Paano kanya tinubos? Na naging sumpa sa ganang atin. Christ has redeemed us from the curse of the law, being made a curse for us. Siya'y naging sumpa. Hindi lang isinumpa. Siya mismo ay naging sumpa. Amen. Nung siya'y ipinako sa cross, siya'y naging sumpa. Okay. Doon lang tayo nagkaroon ng freedom by His finished work on the cross. Kung hindi niya kinuha lahat ng sumpa ng kautusan sa Garden of Eden at sa Law of Moses, wala sa atin ang pwedeng ma-set free sa sumpa na yon. Only through Jesus Christ. Kaya sa akin, sinampalatayanan ko na nung napako si Kristo sa cross ng Kalbaryo, siya'y naging sumpa para sa akin. I believe in that, na lahat ng sumpa in my spirit, soul, and body, and even my material blessing, ay kinuha niya lahat nung siya'y pinako sa cross sa Kalbaryo. Kaya wala na sa akin ang mga sumpa kasi kinuha niya lahat nung siya'y napako sa cross ng Kalbaryo. I need to know that through revelation. Kaya yon, lagi kong pinagbubulay-bulayan araw-araw na wala na sa akin ang sumpa kasi kinuha ni Kristo sa cross. Sumpa ng kamatayan, sumpa ng mga dyablo, sumpa ng karukhaan, sumpa ng sakit at karamdaman, sumpa ng defeated life. Wala na sa akin yan kasi kinuha ni Kristo. Okay, kailangan makita ninyo yan. Na sa cross ni Jesus Christ, kinuha niya lahat ang sumpa sa inyong buhay. Pag wala kayong pananampalataya doon, kahit kayo born again, kahit kayo nabaptize ng Holy Spirit, pwede pa rin dadalaw yung mga espiritu ng sumpa sa inyong buhay. Kasi ang kinatatakutan niya, yung nalalaman mo sa katotohanan sa ginawa ni Kristo para sa iyo. Doon ko lang nakita nang talagang naunawaan ko ito, doon talaga kumilos ang aking blessing. Doon talaga nakakilos ang pagpapala sa buhay ko. Kasi kailangan malaman mo muna yung verse 13 saka yung verse 14. Kailangan mauna yung verse 13. Galatia chapter 3 verse 13. Kasi pag nalaman mo na ikaw ay tinubos na ni Kristo sa cross, sa lahat ng mga sumpa sa Garden of Eden, at sumpa sa kautusan ni Moses, that is for the Jew, pwede mong i-claim yung verse 14. Ano yung sinasabi ng verse 14? Upang sa mga hintil ay dumating ang pagpapala. Without the message of the cross, hindi ka pwedeng pupunta sa pagpapala kung hindi mo malalaman muna ang ginawa ni Kristo sa cross. Kasi bago siya mabuhay na maguli, namatay muna siya sa cross. Hindi mo pwedeng i-claim ang resurrection of Christ kung hindi mo makikita ang ginawa niya sa kanyang pagkamatay sa cross ng Kalbaryo. You need to know that first. Crucifixion first, and then the victory. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. So, we need to believe
and the finished work of Jesus on the cross. Amen. Kaya sa akin, wala nang curse. Iwan ko sa inyo. Kaya for example, yung buhay ninyo, nakikita nyo, defeated. Yung mga demonyo nakakakilos sa mga asawa ninyo, sa mga anak ninyo, you need to know this. And fight that spirit of curse na kumikilos sa pamilya ninyo. Because wala silang karapatan sa pamilya ng mga pinagpala. Oh, rabahaya, rabasanda. May enjoy lang natin ang tunay na pananampalataya kung magbubunga na yung ating sinampalatayanan. Kahit ikaw maligtas, for example, maligtas yung kaluluwa mo, pero namuhay ka naman na defeated dito sa mundo, ay hindi mo na-enjoy ang pinagpaguran at pinaghirapan ni Kristo para sa iyo. You need to enjoy, amen, the finished work of Jesus. Number 2, nasampalatayanan natin by faith in the life of Jesus Christ by His Spirit. Number 2, nakapangyarihan natin to break that curse. Para matalo natin ang curse, we need to believe that we have the life of Christ. Amen? And our spirit. Ito na, tayo sa Romans chapter 8, verse 1 and 2. Okay, basahin na ninyo. Ngayon ay wala na namang hapon sa mga nakalikisus. Okay, verse 2. Sapagkat ang kautusan ng Espiritu na bumuhay ng Kristus ay pinalaya sa kautusan ng kasalanan at ng kamatayan. Bakit tayo pinalaya sa kautusan ng kasalanan at ng kamatayan? Paano ka napalaya? By the Spirit of life. Verse 2, sapagkat ang kautusan ng Espiritu ng buhay, the law of the Spirit of life in Christ Jesus has made me free from the law of sin and death. Oh. So we need to believe, we need to receive by faith na we have the life of Christ in the Spirit. Kasi ang buhay ni Kristo na natanggap natin nung tayo na born again, walang sumpa. Lahat ng buhay ni Kristo ay pagpapala. Walang sumpa sa buhay ni Kristo. Pag hindi ninyo sampalatayanan ng buhay ni Kristo ay walang sumpa, hindi kayo mapapalaya sa sumpa. Dalawa lang yan eh. Kung nasa iyo ang buhay ni Kristo na walang sumpa, walang sakit, walang poverty, walang pagkatalo, hindi talunan, at walang kamatayan because He is life, hindi makakakilos yung pagpapala sa buhay mo without believing na si Kristo ang iyong buhay in the Spirit. Kaya sa akin, lagi kong sinasabi, thank you Jesus, you are life in my spirit, soul, and body. You are life within me and upon me here on earth. Your life is blessing. Your life is health. Your life is power. Your life is victory. Your life is life. Walang sumpa. Doon ka masiset free. Doon mo masisira yung mga lahat ng uri ng sumpa. Sa buhay mo, sa pamilya mo, sa trabaho mo. Kung alam mo talaga na ang buhay ni Kristo ay nasa iyo. We need to believe in this. Amen. Nasa atin ba ang buhay ni Kristo? That's the life of Christ. Hallelujah. Sa Romans chapter
5, verse 10. Ang buhay ni Kristo ang magliligtas sa atin sa kapangyarihan ng kamatayan. Okay, verse 10. Sapagkat kung nung tayo'y mga kaaway ay pinagkasundo tayo sa Diyos sa pamamagitan ng kamatayan ng kanyang anak, lubha pa, ngayon nangagkasundo na, tayo na reconcile na sa Diyos, ay mangaligtas tayo sa kanyang buhay. By the life of Christ, tayo naligtas kay Satanas, naligtas sa impyerno, naligtas sa sumpa ng kautusan. So by His life, we are saved. We are now free. Disconnected sa mga sumpa. Only by the life of Christ. Kaya ang aking sinampalatayanan kung bakit nakikita ko na ako na'y pinagpala, na ako na talaga ay may kapangyarihan, na ako na ay wala na sa sumpa, because of the life of Jesus. Kailan malaman nyo yan? Hallelujah! Praise God! Amen! So that's it. By the life of Christ, na tayo'y na-set free, tayo'y napalaya sa sumpa. Kaya titingnan niyo ang pamilya ninyo. Mayroon bang sumpa na kumikilos? Marami kahit ikaw mananampalataya kasi kailangan malaman mo ang katotohanan bago ka mapalaya. Kahit ikaw ay born again. Titingnan niyo maraming hindi nagiging prosperous na anak ng Diyos dahil nakakakilos yung sumpa sa kanila. Kailangan niyo kasi yung mga teaching na ito. Kaya yun ang tinuturo ko sa mga nasa La Trinidad. Kaya yun ang tinatanggap nila. Kaya maraming napalaya sa magaganyang espiritu sa kanilang buhay. Kaya dito rin sa inyo, kailangan ninyong makita ito. So, number 3. So, ang una ay, you need to believe in the finished work of Jesus on the cross. Number 2, you need faith sa buhay mo kay Kristo. Na ang buhay mo na si Kristo ay puro pagpapala. May suffering, may persecution yung buhay ni Kristo, pero ikay mananalo. Amen? Ang promise ng Diyos sa talagang nabubuhay kay Kristo katagumpayan. Walang pagkatalo. Dahil tinalo na ni Kristo lahat ng inyong kaaway. Hallelujah! Praise God! At ang buhay ni Kristo kasi ang nagbibigay sa atin ng obedient life. Pag hindi mo alam na si Kristo ang buhay mo, it's hard for you to obey. Ang buhay ni Kristo ang makagagawa sa iyo upang ikaw maging generous. Kaya yung pagpapala o rewards ng giving, rewards ng obedience, nasa buhay ni Kristo lahat yun. Yung mga iba, pinipilit nilang mag-obey, pero hindi nila alam ang buhay ni Kristo. Bakit ako yung naging obedient sa Diyos? Dahil alam ko ng buhay ni Kristo, obedient sa Ama. Amen? At alam natin, yung mga obedient na anak ng Diyos, ay sila yung blessed. Sila yung pinagpala. At pagpapalain pa. Amen? So, number 3, tayo'y ears of God, tagapagmana ng Diyos. Number 3 na dapat nating sampalatayanan, tayo'y tagapagmana ng Diyos and joint ears with Christ. Titingnan natin sa Galatians chapter 4, verse 6 and verse 7. Tagapagmana. Nung ikaw naging anak ng Diyos, ikaw na'y tagapagmana sa lahat
ng ari-arian ng Diyos at pagpapala ng Diyos na kay Kristo Jesus. You need to believe in that. Tagapagmana. Okay, verse 6. At sapagkat kayo'y mga anak, ay sinugo ng Diyos ang Espiritu ng Kanyang anak sa ating mga puso na sumisigaw, Aba, Ama. Anak ba tayo ng Diyos? Okay, pag ikaw ay anak ng Diyos, ito yung namana mo. Verse 7. Ano pat hindi ka na alipin? Hindi na tayo alipin. Pag ikaw ay anak, hindi ka na alipin. Kundi anak. At kung anak, ay tagapagmana ka nga sa pamamagitan ng Diyos. Amen? Tagapagmana. Anong namana natin? Ang lahat ng kayamanan ng Diyos. Namana natin ang kaharian ng Diyos. Amen. Hallelujah. Kaya tayo'y mayaman. Wala tayo sa sumpa kasi tayo'y tagapagmana. Biro mo naman yan, tagapagmana, nasa sumpa. Pag ikaw'y tagapagmana, wala ka na sa sumpa. Yun ang alam ko sa buhay ko. Kaya, kumikilos ang pagpapala ng Diyos sa akin. Kahit saan ako pupunta, kasi dala-dala ko ang pagpapala ng Diyos. Ako yung taong pinagpala dahil kay Kristo Jesus. Dahil ako'y kanyang anak in Christ. Dahil ako yung redeemed, yung tinubos. Dahil nasa akin ang buhay ni Kristo na punong-puno ng pagpapala. You need to believe in that. Amen. Sa Romans chapter 8, verse 16 and 17, ikaw ay tagapagmana. Ano yung tagapagmana? Ha? Yun ang tinatawag na ears sa English. Ikaw yung may-ari sa lahat ng pag-aari ng Ama na kay Kristo Jesus. Hallelujah. Pero panalangin natin na tayo magkaroon ng revelation. Kasi pag magkaroon ka ng revelation, magsashine yung glory of God sa mukha ninyo. Doon mo makikita na mayroon kang naunawaan. At pag mayroon kang naunawaan, kikilos yan, matatalo si Satanas sa buhay mo. Hero na. Makikita nyo, totoo ito eh. Pero kung minsan tayo nakikinig na para lang itinuturo ito na theory lang, alam niyo yung pinag-aaralan natin, buhay ito. Life. Na totoong mangyari. Sa buhay natin, gusto niyo ba talagang maging mayaman? Maging makapangyarihan? Nandito lahat yun. Kaya ako nga very poor ang aking pamilya, very poor ang aking buhay noon. Pero nang nakita ko ito, ako'y pinayaman ng Diyos. Hindi man ako katulad ni Presidente Duterte, but I am rich now. Ano bang sinasabi na rich men or women? Yung mayroong ka ng sapat na pagkain, pangangailangan at mayroong pang sobra, mayaman ka na. Amen. Hallelujah. So I am rich now. Bakit? In Christ. Hallelujah. Kung sasampalatayanan niyo sana yung sinampalatayanan ko, na sinampalatayanan ni Abraham, na sinampalatayanan ni Jacob, na sinampalatayanan ni Isaac, na sinampalatayanan ni Noah, na sinampalatayanan ni Enoch, na sinampalatayanan ni Paul, sinampalatayanan ni Peter, mangyayari sa atin yung nangyari sa kanila.
pagpapalain lahat yung mga sasampalataya na kagaya ni Abraham. Yan, nakita ko sa banal na kasulatan at na-challenge ako. Kung sinabi niya na yung sasampalataya na gaya ni Abraham ay pagpapalain ng Diyos, I challenge my faith. Amen? Kailangan mayroon akong ganyang pananampalataya. Amen? Woo! Romans 8:16 and 17, ganito ang sinasabi. The Spirit itself beareth witness with our spirit that we are the children of God. Ang Espiritu rin ang nagpapatotoo kasama ng ating Espiritu. Join. Yung Holy Spirit, sinamahan niya ang ating Espiritu at nagpapatotoo na tayo'y mga anak ng Diyos. Totoo yan. Kasi alam mo yan sa puso mo kung tunay kang anak ng Diyos. At kung, ito na, at kung mga anak ay mga tagapagmana nga, anak ka ba ng Diyos? Anong namana mo? Tagapagmana ng Diyos? Mga tagapagmana sa Diyos? Tagapagmana sa Diyos. Lahat ng pag-aari ng Diyos ay namana mo. Pati ang kanyang nature, kanyang kaharian ay namana mo. Tagapagmana ka sa Diyos. Pag alam mo yun, lalayas ang mga demonyo ng sumpa sa buhay mo. Mga tagapagmana sa Diyos at mga kasamang tagapagmana ni Kristo. Lahat ng namana ni Kristo, kasama ka sa lahat ng namana ni Kristo sa Ama. Ikaw ay kasama niyang tagapagmana. Anong namana ni Kristo? Heaven and earth. All gold, money, dollar, silver and gold. Yung mga kahoy, lupa, lahat ng pag-aari ng Ama ay ibinigay kay Kristo at tayo'y kasama niyang tagapagmana. Hallelujah! Ewan ko kung naunawaan nyo ito. Tingnan nyo sa ama ninyo sa lupa, no? Pag mayroong siyang pag-aari, sabi mo, sinasabi natin, saan ang mana ko? Di ba may dapat akong mamana sa'yo? Dahil ama mo siya. Alam nyo, yung ama natin sa laman, mas closer yung ama natin sa spiritual. Kasi yung ama natin sa laman, temporary. Pag yung ama natin sa langit, forever. At kung sinong mas mayaman, yung ama mo dito sa lupa o yung ama mo sa langit? Sino ang mas magaling at mas matalino, yung ama mo dito sa lupa o yung ama mo sa langit? Sino ang mas mabait, yung ama mo dito sa lupa o yung ama mo sa langit? Kaya sa akin, ang ama ko nasa langit at nandito rin sa lupa because He is everywhere. Kasama akong tagapagmana ni Kristo. Kaya ako'y pinagpala. Ako'y mayaman. Ako'y makapangyarihan through Jesus Christ, my Lord. Ganon din kayo kung tinatanggap ninyo ang katotohanan ito. Hallelujah! That's how to break the curse in your life. May nagtuturo kung minsan, ang kailangan mo, kailangan kang lumuhod ng isang araw. Yung alam nyo, kahit lumuhod ka sa panalangin, kung hindi mo alam ito, wala pa rin. Ang sinabi ng banal na kasulatan, you shall know the truth, and the truth shall set you free. Pag nalaman mo ito at ikaw manalangin, makapangyarihan ang panalangin mo. Pag alam mo ito at sasawayin mo si Satanas, ikakasaut mo,
lalayas yan. Pero pag hindi mo alam ang mga ito, at ginagawa mo yung ginagawa ng mga iba, ikaw ay mananalangin, ikaw ay magbibigay para maalis yung sumpa, hindi pa rin maalis ang sumpa pag hindi mo alam ang katotohanan. Ang katotohanan ang magpapalaya sa iyo. Palakpakan natin ang Panginoon. Baka sabi niyo, di walang silbi yung ginagawa natin, hindi natin alam ang katotohanan. Mayroon, pero kunti lang ang kaya niyang gawin. Kasi dapat mong malaman ang katotohanan at saka mo gagawin, yon ang tunay na makapangyarihan. Palakpakan natin si Jesus. So ikaw ay tagapagmana, you need to have that faith in your heart. Namana mo na nung ikaw ay naging anak ng Diyos in Christ. Last part, all things are yours. All things are yours. Kailangan sampalatayanan mo, all things are yours. Okay? Pag ikaw na kay Kristo, lahat na ng bagay ay sayo. 1 Corinthians 3:21 and 22. Lahat ng bagay ay sayo. All things are yours. Dito ko binabase pag ako'y nananalangin, pag ako'y humingi sa Diyos, all things are mine. Hallelujah! Praise God in Christ na natanggap natin ito. Amen. Verse 21, kaya't huwag ipagmamapuri ninuman sa mga tao sapagkat ang lahat ng bagay ay sa inyo. Therefore, let no man glory in men. Amen. Huwag nating ipagmamapuri ang kakayahan natin dito sa lupa o sino mang tao. For all things are yours. Verse 22. Kahit si Pablo, kahit si Apollos, kahit si Cephas or Peter, kahit ang sanglibutan, this world, kahit ang buhay, kahit ang kamatayan, bakit may kamatayan? Kahit ang mga bagay na kasalukuyan, kahit ang mga bagay na darating, lahat ay sa inyo. Iwan kong sinasampalatayanan nyo ang Word of God. Therefore, titingnan natin sa verse 22, whether Paul or Apollos or Cephas or the world or life or death or things present or things to come, all are yours. Kaya pag ikaw nananalangin sa lupa, all things are yours nga eh. Pag ikaw nananalangin na may bibigay sa iyo na lupa, mayroong kahit kapiraso lang kasi all things are yours. Hallelujah. Doon ko nakita ang tunay na buhay ko kay Kristo. Kaya I reject all curses. I reject sickness and diseases. I reject poverty sa buhay ko. I reject that in Jesus' name. Amen. We need to reject those things. Amen. Last verse, Luke 15:31. Hallelujah, all things are yours. Kailangan sampalatayanan natin na lahat ng bagay ay sa atin. Ito po yung sinabi ng Diyos sa kapatid ng prodigal son. Kasi nagsisilos siya sa kanyang kapatid na binigyan ng Diyos ng singsing, binigyan ng Diyos ng damit.
Amen? At yung elder brother ay nagsilos. Nagsilos siya sa kanyang kapatid at nagrereklamo sa kanilang ama. Pero ang hindi niya alam, lahat pala ng pag-aari ng ama ay sa kanya. Kaya yun ang problema sa mananampalataya. Tingnan nyo, yung kapatid niya, yung kuya ng prodigal son, hindi niya alam kung ano yung sa kanya. Kaya nagsisilos sa kanyang kapatid. Tayo rin ko minsan ganun, nagsisilos tayo. Bakit pinagpapalayan? Bakit siya yumayaman? Bakit siya ganito, ganyan? Because wala tayong alam na yun pala yung pag-aari ng ating amang Diyos ay lahat ng kanyang pag-aari ay sa atin. Kaya hindi tayo nagkiklaiming. Sabi ng kuya ng prodigal son, kahit lang sana kambing ay wala kang ibinigay sa akin. Upang sa ganon ay sana kami rin ay magsaya ng aking mga barkada. Sabi ng Diyos sa kanya, hindi mo talaga ako kilala. Hindi mo pala ako talaga kilala. Lahat ng akin ay sa'yo. Yun ang problema natin. Kaya tayo'y nagsisilos kung minsan sa mga taong marunong mag-claim sa kanilang blessing, sa kanilang pag-aari sa Diyos. Tingnan nyo yung prodigal son nung una. Marunong siyang mag-claim sa kanyang inheritance. Ibigay mo na lahat ng aking mana sa'yo at ako'y aalis. Ibinigay ng ama kasi manan niya yun ginamit niya sa mga bagay na hindi karapat-dapat. At bumalik na naman. Nang bumalik, niyakap ng kanyang ama. Binigyan siya ng singsing, damit. At sila'y nag-celebrate. Kinatay ng ama yung mga fatted mga baka. Amen? Hallelujah! Woo! Yun ang ginagawa ng ama sa atin because tayo'y tagapagmana talaga. Kaya kung alam mo na all things are yours, yung talaga'y pananampalataya sa buhay mo, pwede kang mag-claim kahit hindi kambing lang. Amen. Kaya dito ako lumakas sa pananampalataya, kaya yung kiniklaim ko sa ngayon malalaki. Milyon. Hindi lang ako nagkiklaim ng 10 piso. Kasi yung 10 piso at 1 million sa Diyos, the same. Namana ko yan kay Kristo. Amen. I believe in that. Kaya kung ang pananampalataya mo ay 10 pesos, yun lang makiklaim mo. Ang makiklaim mo lang yung mga kindis. Kasi yung ang worth ng faith mo yun ang value ng pananampalataya mo. Yun ang kaya niyang i-claim. Pero pag malaki ang pananampalataya mo, all things are yours, you can claim million. Amen! Yun ang pinagpala na anak ng Diyos. Wala na tayo sa sumpa. But you need to believe in all of these things. Doon ka lang maset free, mapapalaya sa lahat ng sumpa ng kautusan. Palakpakan natin si Jesus.